Hindi ako makapasok eh. Medyo okay na ngayon. Ano yung problema? Problema kami. Good morning po. Ilang araw na naman akong hindi nag-vlog. Ilang araw na naman akong hindi nag-live. Kasi meron kaming meron kaming pinagdadaanan ngayon. Tignan natin. Malayo. Ayun, okay. Ayun po. Nakaano ako doon eh. Kahapon pa sana ako magla-live. Excuse me. Kaya lang hindi ako makapasok ba. Hindi makapush through. Itong nakaraang Wednesday, nag-text sa akin yung anak ko. Sabi niya, dinala namin sa ospital si Soiti. Soiti yung pangalan ng apo. Nagulat ako. Kasi, healthy yung bata eh. Player nga ng basketball eh. At napasok sila sa Claraa. Tapos bigla, ite-text ako na isinugod sa ospital. Ano yun eh, 8 o'clock siguro yun sa Philippines, sa Philippine time. Tapos, dito naman, 6 ng gabi? Oo, 6 ng gabi. Una kayo ng ilang oras eh. Pagka-araw sa inyo, gabi dito. So, nagulat ako. Hindi muna ako nakakibo. Naghintay pa ako ng anak. Tapos, bakit na hospital? Eh, healthy. Ang alam kong may sakit yung maliit. Tapos, nagpadala sila ng video. Maliit lang na, maikli lang na video ng bata. Nakita ko yung bata, nagkikikisay na gano'n, nagkikikisay. Sabi ko, ano nangyayari? Tapos, naka-oxygen. Tapos, maikli lang yung ano nila. Tumawag ako. Tinawagan kaya po ko. Nalaman ko na, nalinawan ko na, nasa District Hospital ng Bonabonevay Siha yung apo ko at isinugod nga nila umaga. Ngayon, nung nakita ko, sabi ko, dalhin na ako ng CT. Hinihintay pa nila yung doktor dahil hindi daw kaya ng bata na mag-travel mula sa bayan namin papunta dun sa city. So, nung nakita ng doktor yung bata, ang sabi agad ng doktor, dalin nyo na yan. Kasi, pero binigyan ng pampakalma, binigyan ng porphane, kaya lang hindi na kaya. Tapos sabi ng doktor, dalin nyo na yan sa city. So, isinakay ng ambulansya, naka-oxygen, silang mag-ina dun sa ambulansya. Nung dinala na sa, nung nakarating na sila sa city, ang sabi daw agad ng mga nandoon, dalin na agad ng ICU. Sabi ko, bakit yung ICU? Ganun baka ako kalala. Ang ginawa, sige, dinala muna doon sa room. Kumuha sila ng room, pero tinignan muna siya sa ER. At pagkatapos siya ipapakalmahin sa ER, dinala na sa room. Hindi okay. Kasi mas lumala yung parang nangingisay, nagkukumbulsyon. Yun yung senaryo ng apo ko eh. Ngayon, nung dinala na siya doon sa, nung nasa room na, kinakausap ko, makikita mo yung gumaganong-ganon yung mata ng apo ko, gumaganong-ganon yung mukha, nakakatakot talaga. Ngayon, nung binigyan siya ng gamot, nilalabanan niya, hindi pa rin siya kumakalma, hindi pa rin humihinto yung pagkikisay niya, ganun eh, nagkukumbulsyon, nagsisisure. Hindi yun yung apo ko, hindi siya ganun, healthy talaga. Ngayon, nung gabi, nilakasan yung gamot na ibinigay, nilalabanan pa rin niya, hindi siya nakatulog. Sabi ko, ano problema? Ngayon, nung medyo siguro tumatalab yung gamot, medyo nababawasan daw yung seizure. Tapos, pero ganun pa rin yung itsura ng mukha, yung gumaganyan-ganyan pa, yung umingiwi-ngiwi, tapos yung mata, hindi mo maintindihan kung ano. Tapos, nagsasalita na siya nung hating gabi ng iba-iba. Parang nawawala sa sarili ba? Parang ganun daw, sabi ng manugang ko. Ilan naman ako dun eh. Kumbaga, naghihintay lang ako ng balita eh. Ang ginagawa ko lang,
guluhin yung dalawang kapatid ko dito. Sinasabi ko yung sitwasyon ng apo ko. Pagkatapos, iyak lang. Namamaga yung... Buti nga ngayon, hindi na masyado mag... Kasi medyo... Kumbaga, ganun eh. Ganun. Ngayon, nung gabi na yon, hindi ko nakausap yung doktor. Ang sabi daw ng doktor, ano yan? Nagkaroon agad ng... Kasi syempre, mga doktor yan. Specialist yan dyan. Ang sabi daw ng doktor, encephalitis, fever, seizure. Kasi nangingisay talaga, nagkukumbulsyon talaga eh. As in, parang hindi na talaga okay eh. Yung bilang lola na nasa malayong lugar, syempre, worried na worried ako, di ba? Ano magagawa ko? Wala kaming magagawa. Tapos, ang tangi lang namin nasasabi, ang sabi ng lagi sinasabi ng manugang ko doon sa apo ko, naririnig ko eh, nakasa mo loob mo, mag-pray ka, yun yung mga ganyan. Tapos lagi ko siya sabi, pray lang apo, wala ka ibang iisipin, pray lang upo mami. Pero nakakausap pa naman. Ang pinaka nakakatakot talaga is nagagaganyan talaga. Tapos yung pumipitik-pitik lahat, pumipitik-pitik, pati yung ano, sabi nga anak ko, parang may epilepsy, sabi nga ganun nung anak ko. Kasi nakakita na anak ko ng story ng epilepsy. Wala, iyak kami ng iyak, lalo nung sinabi, ngayon hindi ko nakausap yung doktor, yung anak ko lang nakausap. Tapos sinabi, anak ko, mami, ganun daw. Hindi usap kami magkakapatid dito kasi mga nurses yung mga kapatid ko dito eh. Nagkakaroon kami ng ano. Pero ang una kong reaction doon, galit ako, bakit nagkaganon yung bata? Pinabayaan ba? Ganun eh, no? Siyempre, lola ka, nasa malayo kang lugar, tapos bigla nilang sasabihan ka ng ganun. Pati mga kapatid ko, galit, inaaway ako. Hindi mo minomonitor yung apo mo, nagagalit sa akin. Bakit napabayaan? Ganun eh. Ngayon, kinabukasan, hapon na sila nung napunta doon sa room. Kinabukasan, inabangan ko yung doktor. Nakausap ko yung doktor. Malabo yung usapan namin ng doktor kasi napuputol yung line. Nawawala ng signal siguro yung telepono ng manugang ko. Yung doktor, sabi ko sa kanya, lola po ako, nandito ako sa Amerika, worried na worried ako, ano po ba nangyayari sa apo ko? Nagsasalita siya, tapos nagsalita na siya, salita siya ng salita, tapos napuputol yung line. Sabi ko, dok, pakiulit, hindi ko siya madinig, hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Sila salita pa rin ng salita yung doktor. Nainis ako, alam mo yun, na-upset ka. Kasi ang gusto mo, ano yung malaman yung nangyayari? Kasi ando siya, doktor siya. Siya yung pinili nung ano. Hindi ko nakausap yung pedya eh. Kasi binigyan agad siya ng pedya. Namili ako ng pedya. Kasi yun yung ospital ng mga namin eh. Mula nung hindi pa ako nagkakaanak, yun na yung ospital namin. Doon ako ipinanganak ng nanay ko sa ospital na yun. Lahat-lahat halos kilala ko na yung mga doktor doon. Matagal na akong di napupunta doon, halos 10 years na yata. So, hindi ko na alam kung sino-sino yung mga espesyalista. Yung pinili ko yung doktor na nag-alaga sa mga anak ko, tapos binigyan pa ng isang doktor. Yun nga yung kausap ko sa telepono na hindi ko maintindihan. Tapos, salta lang siya ng salta. Dok, sabi ko, hindi ko talaga narinig yung sinabi mo. Pakiulit, hindi niya ako pinakikinggan. Na-upset na ako. Dok, sabi ko, umihiyaw ako doon. Dok, hindi ko maintindihan. Pakiulit. Tapos, ang sinabi lang niya, encephalitis, sabi niya ganun. May encephalitis yung bata. Ganun yung treatment niya. Sabi ko, nung nakausap ko yung anak ko, tapos tumalikod na siya. Tapos, asan yung doktor? Umalis na po, mami, sabi ng manugang ko. Bakit ganun? Bakit ganun? Sabi ko, bakit ganun? Tapos kinausap ko yung anak ko, anak, bakit ganun yung, bakit ganun magsalta yung doktor? Bakit? Hindi ko na nga, sabi ko, hindi ko naintindihan eh. Hindi ko naintindihan, pakiulit do, kasi napuputol niya yun. Tapos sinabi lang niya, ano yung sakit ng bata. So, yun lang. Tapos ginugal ko na, nag-google na ako, yung encephalitis, namamaga yung utak. Namamaga yung utak, tapos, yun nga sinabi niya, encephalitis, namamaga yung utak. Bagang-baga. Tapos, sabi ko doon sa anak ko, kasi bumili daw ng gamot yung anak ko eh. Sabi ko sa anak ko, ano ba yung ano, ilipat na natin ng Maynila. Kaya ba? Tapos sabi niya, mami, kaya naman daw. Kasi meron daw dito na nagamot na ganyan. Siyempre, takot ka. Yung una mong apo,
Nakita mo sa video na nagkikisight kasi tapos sabi ko sa manigong ko, tingnan ko nga, nagbibideo kahit putol-putol, nakikita ko yung apo ko. Sabi ko, palitan mo nga yung internet mo. Sabi ko sa kanya, napaka-importante po sa OFW na katulad ko, yung internet, palitan mo nga yung internet mo. Magkano kailangan mo? Dagdagan mo yan. Mami, magdadagdag. O sige, ayusin nyo na. So, yung mga emergency ganun, tapos yung internet mo, tapos yung kausap mo, parang walang concern. Sabi ko nga, sabi, hindi ganyan ang treatment ko sa mga pasyente ko nung nagiklinik ako. Napakasuyo ko, napakaano ko. Lahat ng questions ng pasyente mo, pakikinggan mo eh. Kumbaga lahat ng healing. Kasi yun yung time na kaya nasa ospital yung isang tao. Kasi may problema siya, may maluha siyang nararamdaman. May sakit, hindi ba? Tapos ganun yung treatment. Sabi ko doon sa anak ko, wala ba kayong ibang makukuha? Sabi ko, bakit ganyan yung trato? Sabi ko, ilinaw ko sa kanya, Dok, nandito ako sa Amerika. Wala. Tapos, ang nangyari, nung sinabi, ang nalinawang ko pa sinabi niya, i-transfer na sa ICU. Kasi nung una, sabi ko, bakit iya ICU? Ayoko iya ICU kasi alam ko pag nasa ICU eh. Ngayon, nung sinabing encephalitis, mamamaga yun eh, ginugol ko nga agad habang nung pagkataas namin mag-usap, ginugol ko na nga. Pero nung hindi ko pa ginugol, alam ko na encephalitis sa brain. Brain ang involved, yung utak na mamaga. Sabi ko, sige Dok, ilipat na sa ICU. Kaya lang sabi ko, Dok, kaya. Hindi ko na narinig kung ano yung sagot. Dok, kaya. Hindi ko na narinig kung ano yung sinagot niya. Tapos biglang lang siya umalis. Kasi doktor, sabi ko sa manugang ko, mami, umalis na po. O di ang napagbalingan ko, anak ko, anak, bakit ba? Ganyan. Alam mo, ibang doktor? Kung ganun. So, ang nangyari po, inilipat na ng ICU yung bata. Napalitan na lahat. Pinalitan ng doktor, pinalitan yung gamot, yung pinabiling gamot sa anak ko, sinuli sa pharmacy. Nung nandun, bago siya ilipat sa ICU, nag-CT scan. Pagkatapos, inilipat na nga sa ICU. Nung ibinaba siya sa ICU, bawal dun eh. Bawal dun ng bantay, bawal dun ng lahat. Hindi na namin nakita yung bata. Inayos na nila. Tapos yung bata, syempre bata yun, hinanap yung ina. Sabi ko doon sa manugang ko, pag hinanap ka ng bata, wala silang magagawa kung hindi papasukin ka. Wala silang magagawa kung hindi ikaw ay isama doon sa bata. So, ganun nangyari. Nakastay na doon 24 hours yung manugang ko. Wala silang magawa. Lalabas lang yung manugang ko kapag kakakain siguro o kung ano yung magbibihis o ano. Ngayon, nung nakausap ko yung apo ko, sabi daw, bawal ang video, pwedeng tawagan. Nung nakausap ko yung apo ko, kumusta ka apo? Ramdam na ramdam ko doon sa salita ng bata, hirap na hirap. Sabi ko, ano'y pakiramdam mo? Kumusta yung room? Sabi lang ng bata, mami, ang ganda-ganda ng room, sabi niya, gusto ko dito. Nung sinabi ng bata yun, medyo na ano ako kasi nakikita pa niya yung maganda, okay pa. Kasi pag sinabi pong namamaga ang utak ng isang tao, malaking problema. Pwede siyang magkaroon ng effect, ng bad effect. Utak yun eh. Ang nagpapatakbo po sa atin, utak. Ang nagmo-monitor sa atin, utak talaga. Ang gumagana sa atin, utak. Ngayon, pagka ang utak na paralyzed o nagka-problema o namaga, problemang malaki. Diba? Malalaman mo namamaga yung utak. So, worried na kami. Tapos, sabi nung bata, mami, ang ganda-ganda ng room ko, diba? Iba na naman yung naiisip ko nun. Diba? Yung apo ko na nag-convulse, nagsisisure. Kailan lang ba huminto yung sisure na nilto lang? Nung marami nang nilalagay na gamot. Tapos, ang naalala ko pa lang, nung paputol-putol namin pag-uusap nung doktor, tinanong ko kasi kung kaya. Ang sabi niya, kaya. Tapos, ano po yung mga ibibigay na gamot? Antiviral, antibacterial, at saka anti-seizure. Kasi nga, nagsiseizure, nagkukonvulsyon eh. Nagkikisay na ganyan eh. Akikita mo talaga yung mata. Pero kahit ganun, kahit dahil malayo ako, gusto ko pinapanood yung apo ko sa video. Talagang live. Eh, hindi ko na siya makita, nadidinig ko na lang yung boses. Pero yung boses niya, after ng 24 hours stay niya doon sa ICU,
sa pediatric ICU ng hospital, medyo umu-okay yung boses. Tapos, sabi ko, pakuha na nyo ng lahat. EEG, yung EEG tungkol na yun sa ano, yun sa brain na talaga eh. Tapos yung ICU, tinignan ko, mayroong problema yung brain. Normal ang CT scan. Yung EEG, sabi ng doktor, worse. Worse talaga. Tapos, ang pinakahuling procedure nila para malaman kung anong bacteria meron, kung anong virus meron yung bata sa utak. Utak eh, no? Kakalungkot. Kinuhanan, kukunan siya ng liquid, ng ano, ng tubig sa spinal para malaman. ICU. Hindi ako familiar masyado sa ganyan kasi sabi ko nga, na ICU, napasok na ba ako sa ICU? Nag-google na naman ako, tinignan ko yung ICU. Ang daming machines, ang dami talaga. Pero yung idea na yung apo mo dinala sa ICU at yun na lang yung last resort na naisip nila, dalhin sa ICU kasi mas mamomonitor. Yung takot sa amin, grabe. Ngayon yung mga kapatid ko dito sa Amerika, padala mo na ng Maynila. Eh sabi ko, kaya daw. Paano kaya? Sabi niya. Sabi nila, dalawa nandito eh. Di sila, halinhinang kami tumatawag sa Philippines. Tapos pagkatawag nila sa Philippines, ako na naman ang haharapin. Sabi ko, anak, ano ba? Tapos kinausap din daw nila anak ko. Sabi daw nung anak ko, tita, kaya naman po. Kasi kung hindi po nila kaya, sasabihin naman nila. Kasi meron na raw sila naging pasyenteng ganyan na pagaling nila. So, nag-stay. Sabi ko nga, Lord, sabi ko, ala, yun lang. Yung ano mo eh. Si God. Si God talaga eh. From the start, nung nalaman ko na dinala ng ospital at nakita ko yung apo ko, sabi ko, Diyos ko, sabi ko, grabe yung dagok. Sunod-sunod. Sunod-sunod yung pagbatok, di ba? Sunod-sunod. Kasi may pinagdadaanan pa rin po kami bago dun eh. Sunod-sunod yung batok, hindi ba? Parang ipapahinga lang sandali, tapos meron na naman. Ganon. Sabi ko, Lord, sabi ko, ganon. Iyak. Iyak ang mga kapatid ko, umiyak ako. Pagkakausap kay apo ko, masaya ako. Masigla. Apo, kaya mo yan. Basta pray ka lang. Wala kang ibang iisipin. Puro prayer lang. Sabi mo, Lord, Jesus, alisin mo to. Ayoko to. Ganun lang sabihin mo, apo. Wala kang sasabihin. Iba, upo, mami. Ganon lang. Tapos, bakit hindi ka natutulog? Sabi ng manugan ko, Mami, in-injection na yan ng pampatulog. Ayaw niyang matulog. Nilalabanan niya kasi sabi niya, Mami, natatakot ako. Hindi, basta pray lang, pray. Ano po, sabi ko nga, pray. Tapos nung nakuhanan na siya ng EEG, hindi, bago siya kinuha ng EEG, pinaliguan. Kasi nakita ko, bago ligo, parang fresh siya. Tapos medyo maganda itsura. Pero sige pa rin, nakikikisay pa rin. Alam niyo yun? Yung nakikikisay na parang iba na yung paruto patutunguhan. Tapos wala kang magawa. Kung hindi titigan at kung hindi pakinggan, kung may pagbabago ba doon sa magiging reactions niya at doon sa galaw niya. Diba? Nung pinaliguan na siya, naging maayos. Tapos, ba't pinaliguan? Buti naligo. Kasi pumami, kukunan na siya ng EEG, eh dapat daw po yung buhok hindi oily. Oo, oh, totoo yun. Tapos, after nun, kahapon, kausap ko na naman, sabi ko, ano naman ang gagawin? Sabi ko gano'n. Pero, nung kinuna siya ng EEG gabi, hindi ko na alam kung ano naging epekto. Nun ko na nga nakausap yung doktor. Sabi ng doktor, magulong-magulo yung resulta ng EEG. Kaya, na talagang encephalitis. Ano, Doc? Encephalitis with secondary seizure. Kaya nakikikisay. Sabi ko, Doc, yun? Oo, sabi niya gano'n. Tapos, nung kahapon nga, kinuhanan na siya ng ano, ng tubig sa spinal, kaya daw kukunan ng tubig sa spinal para malaman anong ang bacteria yung meron. Tapos, pero bago siya kuna ng tubig hapon dito, morning doon, tinawagan ko uli apo ko.
bawal ang video. Sabi ko, gustong-gusto kong makita apo. Yung kondisyon ng apo ko na namamagay yung utak, gustong-gusto ko siyang makita. Kahit alam kong nahihirapan siya, gusto ko siyang makita. Pero bawal. Nag-message sa akin yung manugang ko, tapos in-unsent niya. Sabi ko, bakit ano yung message? Hindi kinuha na naman ako. Bakit binura mo? Sabi ko, sabi ng anak ko, mami, hindi ako, sabi ng anak ko. Tapos, baka si Raquel, sabi niya. Tapos, binuksan, tapos siguro, nalaman ni Raquel, nabasa niya. Sabi niya, mami, kasi po video yun, binidyo ko siya, sinend ko sa inyo, eh, bawal daw po, kaya dinilit niya. Pero kung tutusin, sana hindi na lang niya dinilit, diba? Kasi nasend na niya eh, para nakita ko, ano ba nangyari? Eh, okay naman na po, sabi niya gano'n. Tapos, gabi dito kahapon, bago nung nakauwi na ako, kinukontak ko eh, sabi ng anak ko. Kasi yung telepono ng anak ko, hindi, yung messenger ng anak ko, tsaka nung manugang ko, isa lang. So, pagka nag-ring yun, alin sa dalawa yung sasagot? Manugang ko ba o yung anak ko? Ang sumasagot yung anak ko. Kasi, tumawag ako dun eh, 6 p.m. dito eh. 7 in the morning siguro dun. O 7 in the morning. Pupungas-pungas yung anak ko. Pinakukuha ko sila ng room. Kasi, yung room nila, yung private room na kinuha ko sa kanila, tinanggal na sila doon. Unalis ko na. Kasi nga sa ICU na apo ko. Tapos sabi ko, kumuha na lang kayo ng mga kwarto dyan na paupahan. Marami naman yung nakapaikot. Sabi ng anak ko, hindi na lang kami kukuha kasi yung asawa niya katabi na ng bata. Tapos siya, doon na lang siya sa pasilyo natutulog. Hindi pala siya natutulog. Nandun lang siya gising. Ngayon, nung nakita ko, sabi ko, saan ka natulog? Sa kotse, sabi niya. Doon siya nag-aircon. Sabi ko, mag-a-alarm ka ha every 2 hours. Bakit, mami? Kasi dapat ganun. Kasi naka-aircon ka sa kotse, hindi okay yung dire-diretso. Kitang-kita ko yung pagod, yung hirap. Kitang-kita ko eh, matabihan ako eh. Pero makikita mo talaga, pagod na pagod. Tapos ang sabi ko sa kanya, ano yung nangyari? Wala pa, mami. Ang tagal bago yung manugang ko'y sasagot. Tapos sabi niya, dala mo na ng kape yung asawa mo, sabi ko. Baka nagugutom na, o sinisikmura, o nalamig. Sabi niya, detect yun, mami. Sabi niya, hayaan natin matulog. Tsaka, nagbabawi rin ako, mami, kasi wala talagang tulog. Ikot siya ng ikot. O order ng gamot, papapalitan yung gamot, ganun eh. Tapos nakipag-usap na siya. Tapos, nung nakausap ko yung apo ko, siguro 2 hours akong ikot ng ikot. Naglakad ako sa park kahapon eh. Lakad lang ako ng lakad sa park. Lakad lang ako ng lakad. Tapos, ayun, tumawag na yung manugang ko. Kumusta na? Sabi ko. Eh, okay naman po, mami. Asan yung bata? Nung pinasa yung telepono sa bata, sabi nung apo ko ito, mami, mami! Sabi niyang ganun. Magaling na ako, mami. Hindi na masakit ulo ko, mami. Hindi na ako nanginginig. Hindi na ako ganun. Siguro yun yung time na kumipekto na yung mga gamot kasi puro rekta talaga eh. Lalakas daw ng gamot. Ang mamahal daw eh. Libo raw yung isang piraso ng gamot eh. Puro injection. Tapos sabi niya, uuwi na ako, mami. Uuwi na ako. Yung, alam mo yun yung bata. Sabi ko sa kanya. O diba? Ang bait-bait ni God. Opo, mami. Pray ako ng pray. Uuwi na ako, mami. Sabi niya ganun. Ganun yung salita nung apo ko. Tapos sabi ko sa kanya, o sige, bakit ayaw mo na ba dyan sa room? Eh, gusto ko nang umuwi. Sabi niya, uuwi na ako, magaling na ako, mami. Pero hindi ganun, di ba? Siguro naramdaman ng bata yung ginhawa. Kaya, ang hirap yung, hindi mo alam talaga kung ano yung sitwasyon kasi wala ka nga doon. Kaya sabi ko nga doon sa manugang sa anak ko, anak, yung balita mo tsaka balita ni Raquel, okay. Pero gusto ko marinig. Ang gusto ko sana makita yung bata. Pero hindi pwede. Hindi pwede. Pero kung tutuusin, kahit pa paano, pwede kami sumingit, diba? Pero ganun talaga. Alam ko yung sitwasyon ng manugang ko na yung hindi siya panatag, yung talagang nalilito rin.
nung naggagaganan yung bata na ano, na ginawahan kami. Tapos sabi nung anak ko, "Mami, nagbawas ng gamot tatlo." Oh, di ba? Yung dagdag sila ng dagdag ng gamot. Inject ng inject sa katawan ng apo ko dahil magang mag-araw yung utak. Eh, nung sinabing nagbawas ng tatlong gamot, paibsan kami, binalita ko agad sa mga kapatid ko. Wala kami magkakundi umiyak. Pagkatapos, nung, nga, sabi niya, "Mami, mamaya po, kukunan siya ng tubig sa spinal. I-injection na siya, general anesthesia. Para hindi daw maramdaman." Eh, nakuhana naman doon ng maayos. Tapos, kanina, pagkagising ko, nakita ko yung resulta. Kasi, gabi dito, no, sinabi yun eh. O, araw doon. Tapos, sabi niya, "Mami, viral po. Virus po yung nasa katawan, hindi bacteria. So, mababanatan na yung bacteria. Kumbaga, puro tungkol sa bacteria, viral. Ang problema lang po, pag virus, yung nasa katawan mo, hindi siya basta nagagamot. Nagkakaroon, ang target lang nun is ma-cure yung kung ano yung conditions ng organ na involved. Pero yung virus, as long as gusto ng virus na nasa katawan mo siya. Ang ipiprevent mo lang yung complications na pwede niyang gawin. Yun yung virus eh. Yun yung dengue. Virus ang dengue. Yung COVID, virus yan. Kaya, ala namang gamot talagang inaano. Alam gamot talaga ang virus. Kumbaga, lalabanan mo lang yung mga magiging epekto niya doon sa organs. Eh, magang-magayong utak. So, yung inflammation siguro binabanatan nila doon. Yun yung huling text ng manugang ko. Tapos, eto nga ako. Sabi ko sa anak ko kahapon, "Anak, gusto kong i-vlog yung sa bata. Gusto kong i-share kasi ito yung story ng apo ko. Ang healthy ng apo ko. Lumaban pa sila sa basketball sa buong Nueva Ecija, nanalo sila. Kaya sila yung ipanglalaban sa Clara. This coming ano to, April 25 yata. Ganun. Yun yung pangarap ng apo ko na kahit kasi grade 5. Eh, kahit maliit siya, meron siyang pangarap, di ba? Ang training, isa sa trainer yung anak ko eh. Tapos sabi ko, "Apo, wag ka na kayang mag-basketball." "Andi, ano pa gusto mo?" Sabi ko sa kanya. Nung hindi pa siya naalapos siya sa ICU. "Ano pa gusto mo? Wag ka na kayang mag-basketball." "Eh, gusto ko mag-basketball, mami." "Gusto mo? Mag-aral kumanta." "Hindi, mami, gusto ko mag-basketball." Yung namamagayong utak ng bata na hindi normal yung conditions niya. Pero sinabi niya ko ano yung gusto niya. Parang lalong bumigat yung dibdib ng lola. "Hi, Debbie. Hi, Corin. Thank you for the prayers." Lalong bumigat yung dibdib ng lola. Di ba? Kasi knowing na namamagay yung brain ng apo mo, tapos nakita mo nagsisisure siya kasi sabi, encephalitis, tapos secondary epilepsy. Ay, ba? At alam na alam mo, pagka-brain, merong epekto. May epekto, di ba? May side effects, di ba? Kaya sabi ko nga, "Lord," sabi ko, "sakit-sakit naman ng pagbato." Sakit, nag-alaga ako yung apo ko. Unang apo ko yun eh. Tapos sige, sabi ko, "Sige, magbabasketball ka. Sige, yun ang gusto mo eh." Sabi ko, "Apo, mami, magbabasketball ako." Yung anak ko na nasa Maryland, April 11 nung nalaman namin yun, April 11 yung birthday niya eh. Sabi ko, sa akin daw, April 11, basta't April 11, yung anak ko na yun, na nasa Maryland yung nurse, may sakit yun, nagkakasakit ba? Basta April 11, nag-birthday siya. Kung hindi masakit na masakit ang ulo, inaapoy ng lagnat, basta ganun siya. Ngayon, April 11, birthday niya.
Yun yung findings dun sa apo ko. Sabi ko nga, ang dami-dami kong pangarap sa apo ko. Ang dami-dami nating pangarap sa pamilya. Ang dami-dami nating pangarap para sa mga anak. Tatlo yung anak ko. Isa yung special child, yung bunso. PWD. Yung bunso ko nga po. Diagnosed of having autism. Tapos ito yung apo kong panganay. Hi, Nanay. Diba? Thank you. Thank you. May prayers po sa apo nyo. Sorry po to. Oh, talaga, diba? Tapos, nung hapon nga, narinig ko yung sigla ng boses niya. Iba eh. Ibang-iba yung boses niya kahapon. Mami, mami, ganun siya. Buti walang camera. Tumutuloy luha ko. Pero pag nagsasalita tayo, alam ng tao pag umiiyak, hindi ba kahit hindi nakikita. Tapos sabi ko, ako, hindi ko ipapakita yung mukha ko, pero pakikita ko sa iyo, andito ako sa park. Andito ako sa park. Harap ito ng bahay ni Tita Dina. Ang dami naglalaro eh, mga bata. Tingnan mo sila o naglalaro. Someday, pagka time na talaga kasi pinitition ko yan ako eh. Baka isa ka sa kanila na naglalaro. Diba yung pangarap ng lola? Pangarap. Pero knowing brain yung namamaga, ano kaya yung side effect, diba? Ano kaya yung bukas, diba? Ano kaya pagkatapos ng treatment? Kasi sabi nung manugang ko, Mami, viral po. Tapos, 7 to 14 days yung makikita kong papano. Tapos malalaman po bukas, kasi nga gabi sa Philippines ngayon, malalaman po bukas kung ililipat na siya doon sa regular room o doon pa rin siya sa ICU. O hindi ba? Sabi ng mga kapatid ko, sige lang, sabi niya, nakikita ang pera ko, anong dapat gawin? Okay, marami namang magagawa tungkol sa pera. Maraming pwedeng tumulong, pero knowing yung utak. Thank you, Maria. Diba? Knowing yung utak. Yung mga pasyente ko dito, mga na-stroke, mga Alzheimer's, utak. Puro brain, diba, no? Yung naglalakad ng wala sa sarili, demensya, puro ganun. Tapos, nung kasing sinabi na ililipat yung apo ko sa ICU, sinabi pa pala ng doktor, i-tube feeding. O, diba? Ang dami kong hinawakan dito na naka-tube feeding kasi hindi na nila kayang kumain kasi nga, apektado yung brain. Nung sinabing tube feeding, sabi ko, mag-tube feeding na lang ba yung apo ko? Diba? Tube feeding. Papasok ko ng tubo sa ilong. Yung ibang pasyente ko, dito sa bituka, nakapasok ng tubo. Tapos lalagyan namin ng pagkain. Diba? Ang bigat-bigat. Ang bigat-bigat. Sabi ko, ano yung mangyayari, di ba? Pero nung sinasabi na araw-araw, halos, hindi ko nga pinagpapahingi yung manugang ko, tsaka yan ako eh. Kasi nga, ano yung magagawa mo na malayo ka? Yung, sabi ko nga, ang hirap ng walang pera. Ang hirap, mahirap. Kasi sabi ko, kung meron lang akong magagawa na magstay ako kasama yung mga anak ko po. Kasi ilan lang kami. Yung tatlong anak ko, ako, yung dalawang apo ko, tsaka manugang ko. Kami lang. Ang hirap-hirap na buhay na pinagdaanan namin.
Kaya nga sabi ko nga doon sa manog ako, tanong ko, ano nangyari? Bakit nagkaganyan? Bakit nagkaganyan? Pero bago yon nag-uusap-usap kami. Bago yon ilang linggo o ilang buwan ang nakaraan, ganiti apo ko eh. Ganyan, nagagaganyan siya. Gagaganyan siya. Bakit gumaganyan ka? Hindi ka naman ganyan. Ang inano namin, parang may mannerisms na. Tapos, lagi daw niya idinadaing. Hindi mo siya sabi sa akin ng manugang ko, tsaka nanak ko. Mami, lagi po siyang dumadaing nitong nakuling araw na masakit na masakit ang ulo. Tapos, tutulog lang siya, bibigyan ng gamot. Tapos, nung daw Martes, suka ng suka. Ang ginawa nila, pinainom nila ng antacid. Ganun daw eh. Ngayon, sabi ko, pati nyo pinadoktor, eh umukay naman po mami, tapos pinainom ng paracetamol na walay lagnat. Pina-check up naman yata, pero through telephone lang, hindi nakita ng doktor. Pagkatapos, yun nga, Miyerkules ng gabi, hindi daw doon, Martes ng gabi, hindi na daw nakatulog. Tapos, nung Miyerkules na maaga, hindi na papasok sa school, hindi na siya makabangon. So, lupay-pay na, tsaka yung nagkagaganyan na. So, dinala na nila sa hospital. Sabi ko ba din nyo pa, idiniretso doon sa city. Sabi ko nga, eh, hindi daw kaya. Sabi daw ng bata, hilong-hilo ko, hindi ko kaya. Tapos, nagkagaganyan na. O, diba? Sabi ko, pinagsama-sama namin yung mga informations at saka yung mga conditions and reactions ng apo ko mula noon. Tapos, bago pa yon, sumali nga siya, basketball player siya eh. Nagpa-practice sila lagi. Lumaban sila sa divisions. Competition for divisions nung sa palaro. Nabibilad sila, naglalakad sila sa init ng araw. Sabi ko, ba't hindi mo binigyan ng balanggot? Nakalimutan ko po, mami. Ganun eh. Tapos kumakain siya kung saan-saan. Nagkadikit-dikit. Tapos sabi daw ng doktor, isa pa sa sinabi ng doktor, nakatira ba kayo sa palayan? Yung maraming palay. Hindi po, sabi ganun eh. Kasi daw possible na yung tick, T-I-C-K na tagat, yung mayroon daw lamok na nakakagat sa bata. Siguro, sabi ko, hindi nyo lang napansin. Sabi naman, mami, walang, daddy, walang, papa, walang lamok. Sabi niyang ganun. Ganun eh, tinatanong eh. Isa daw yun sa nagiging cause. O diba, no? Sabi ko nga, ingat na ingat tayo sa mga anak natin at apo, sa pamilya natin, pero dumarating yung time na nalilingat talaga tayo, hindi perfect talaga. Talagang merong mga sitwasyon na dumadating yung negligence. Kanginong kapabayaan yung nangyari, diba? Sabi ko nga, sa manugang ko, nung nagkausap kami, umiiyak siya, umiiyak ako. Lumayo siya doon sa bata. Mami, ganun. Sabi ko sa kanya, okay na yan. Wala na tayong sisisihin. Pag-uusapan na lang natin, ano ba yung nangyari nung nakaraan? Bakit nagkaganon? Sikang ini pagkukulang? Kasi ganun po ako eh. Kahit gano'ng kahirap, hindi ko galing yung, ikaw kasi yung hindi eh. Kumbaga, ando na yun eh. Sabi ko sa manugan ko, andyan na yan. Nakakalungkot lang kasi yung brain, yung utak talaga. Tapos, marami daw nagte-text, hindi niya sinasagot. Huwag muna, hintayin muna natin. Actually, nung nalaman ko yun, huminto ako sa paglalive. Minto ako sa pagbablog kasi sabi ko, how can I control myself na hindi magsalita samantalang napaka totoo sasabihin ko kanila man ang dibdib ko eh kasi hodang kahihiyan o kaligayahan o pagkasira ng pagkatao ko wala eh sabi ko nga ay mare. Siya po. Tapos,
Sabi ng mga kapatid ko, oh, dinalaw man lang ba ni ganito yung, kasi yung maliit nandun sa Pilip, sa baya, sa Bungabong. Sabi ng mga anak kapatid ko, oh, yung may mga hinipag mo, yung mga ganun, di ba nila bibigyan man lang ng ano yung mga anak mo? Sabi ko sa mga kapatid ko, nung gumagapang kami, ganun na itrato sa amin. Ngayon pa kayo. Na kahit pa paano, alam nila na hindi na ako gumagap. Malungkot lang kasi sabi ko sa anak ko nung nalaman ko yun, anak, sabi ko, o sige, igayak nyo na si Gian Marco. Magdala na kayo ng damit. Tapos yung maliit, dali nyo na rin sa ospital. Kasi wala naman akong alam ng pag-iiwanan doon sa mga anak ko eh. Kasi nga kami lang. Kami lang talaga. Tapos sabi ko sa anak ko, oh, sige, sabi ko, kumuha kayo ng malaking kwarto, doon na kayo matulog. Tapos, doon naman galing kasi tinetherapy yung bunso ko. Sige, doon naman galing si Gian Marco, papunta sa therapy kasi doon naman din yung ospital. Oh, magdala kayo ng mga kutsyon, ganun na yung usapan, ganun na yung instructions ko. Sabi nung anak ko, mami, hindi pa papasukin yung bata, yung, kasi nga, 4 years old eh, magpo-4. Hindi, nagbo-worry na naman ako. Diyos ko, sabi ko, sino-sino, nakakalimutan ko. May manuga nga pala ako. May pamilya na nagmamahal din. Diba? Alam mo yun? Yung lunod na lunod ka na wala kang magawa. Basta sabi ko, huwag intindihin yung pera. Makikita yung pera. Kahit maubos yung konti kong pera. Kahit magkabaon-baon ako sa utang. Tulong-tulong tayo. Ganun. Ano yung epekto kaya? Ngayon, nandun pa rin sa ICU yung anak ko, yung apo ko. Hindi ko alam kung kailan lalabas. Tapos, pagka nahihimas-masang kami, yung totoong totoo, magkano ba yung bayad sa ICU per day? Kasi nung unang dinala yung apo ko doon sa city, sa hospital, sa doctor's hospital, nung sinabing ICU, alam ko mahal. Sabi ko, bakit i-ICU? Kasi ganun eh. Siyempre, reaction ko yun. Alam ko na mahal magpagamot. Kasi sabi ko nga, anak, hindi baling magastos sa pagkain. Hindi baling bilhin lahat ng kailangan. Basta huwag lang magkakasakit. Ganun ang katwiran ko eh. Pero ngayon may sakit. Hindi ba? Kaya nga sabi ko nga, yung hindi mo kagustuhan, talagang, ano eh, parang ano, nanunokso nga ang tadhana, di ba? Lagi namin na ano, tapos nag-conference call kami, yung anak ko sa Maryland, tapos kami, meron kaming group chat, nagtawagan kami, kuya, araw-araw magpapa-ano ka ng bill, sabi nga nun. Oo, sabi ko, para makita natin. Kasi siyempre, hindi pala alabasin yung opo ko. At saka, hindi magiging okay pagka hindi kami nakabayad, di ba? Siyempre, gagaya ka namin yung pambayad. Ganun, sabi ko sa inyo, totoong-totoo ko eh. Alam ko yung kaya ko, alam ko rin yung hindi ko kaya. Pero sabi ko nga, sabi ng mga kapatid ko, tulong-tulong. Nung buhay pa yung nanay ko, tatlo'y tumutulong sa akin, sa amin, yung nanay ko, yung kapatid ko dito, ng isa, tsaka yung dalawang kapatid, din. Nanay ko, tsaka dalawang kapatid ko dito. Kaya, bukod sa mga anak ko, meron pa akong dalawang kapatid. Ay mo yun, pero wala ni nanay ko, so sila talaga meron ako. Lagi akong umano, sabi ko, Sil, ganito yung sitwasyon ko. Tutsi, ganito. Ang maganda sa mga kapatid ko, talagang all-out support. Ay Marisa, namamagay utak niya po. Namamagay brain. Yung pera nakikita. Ang tanong, handa akong gaso sa inyo, apo ko. Maraming tutulong, mga kapatid ko. Sabi nga ni Mark, yung anak ko sa Maryland, Mami, tulong-tulong tayo. Basta ganito. Tapos, sabi nga nila, siyempre, worried eh. Worried kami.
Lapit tayo kay congressman, mga ganun ba? Maglapit tayo kay Mayor Padilla. Mami, tawagan mo si Mayor Padilla. Sabi nila, hindi ka hihindihan ni Mayor Padilla. Sabi ko, sige, sabi ko, hinga ko ng tulong. Pero after na pag-uusap namin, palakasan lang ng loob eh. Suportahan lang kami. Nag-text ako sa mga anak ko, anak, nahihiya ako. Tapos sagot ng panganay ko, oo mami, alam ko yun. Nakakatakot mabigo. Nahiya ako lumapit kasi baka ako mabigo. Lalo ako ma-depress. Pero yun yung mali sa akin eh. Duwag ako. Ay, amihan, sa doctor's hospital. Sa boundary ng Santa Rosa tsaka Kabanatuan. Kaya sabi ko, paano yung buko? Utak, namamagay utak ng buko. Sabi ko nga, ano ba'y kinakain yan? Kasi nakita ko doon sa causes eh, yung ani pang ginanggalingan, pwedeng maduming pagkain, pwedeng maduming lugar, kagat ng lamok. Yung mga ganun ba, humina yung immune system ng apo ko. Bakit? Dahil ba doon sa basketball, yung mga ganun na ba? Pero wala ako sinisisi. Sabi ko lang, Raquel, hindi ko alam na binibigyan mo na lang ng baon yung apo ko. Akala ko, pinababaonan yun ng pagkain. Sabi naman nung anak ko, Mami, malinis na may mga pagkain doon. Oo, ganun na lang ako. Kasi, andun na, diba? Pero sabi ko nga, Lola tayo. Apo mo yung ganun. Mukha kong mga bata kayo, kahit busy ako sa paghahanap buhay. Para mabigyan kayo ng maganda. Sinisiguro ko na okay kayo bago ako magtrabaho. At sinusuyo ko lahat. Kasi nga nagtatrabaho ko yung kapatid nung biyanan ko lalaki, yun ang pinag-aalaga ko sa mga anak ko tsaka yung mga anak niya. Lahat ng panunuyo ginawa ko. Lahat ng pakikisama, wala akong hindi ginawa para alaga ang mabuti mga anak ko. Kaya sabi ko nga doon sa manugang ko tsaka anak ko, wala kayong kailangan gawin, mag-alaga lang kayo ng mga bata. Kasi nga nando si John Marco, sa isang pamilya po, merong kailangang kung may mga pagkakataon kailangan may magsakripisyo. Nandito ako sa Amerika, dapat ako nag-aalaga sa anak kong may kapansanan. Pero pinili kong lumayo. Yung anak ko na nasa Maryland, andun siya. Tapos yung chef ko, si Jenjo, yung panganay ko, dapat nagtatrabaho siya. Pero pinili namin, anak, mag-business ka na lang, ito na lang. Kasi kailangan ka ni John Marco, kailangan ka ng mga anak mo. Kailangan ko ng mag-aasikaso sa mga kailangan namin dito sa Amerika. Kasi nga kukunti kami. Marami akong kinukuha, pero niloloko kami. Ang hirap magtiwala. Ordonia, social worker. Amihan. John Dremark Ordonia. Ano, John Dremark Ordonia. Yung attending physician, hindi ko alam, pero yung attending physician niya, yung sa infectious diseases talaga. Kaya sabi ko, tanong mo yun. Okay naman kung magastos. Okay naman nakikita yung pera. Pero yung after nung treatment, ano kaya yung condition ng bata, di ba? Kaya nga sabi ko sa apo, sa manugang ko, tsaka sa anak ko, anak, iba-vlog ko ha. Para hindi dahil sa lumitaw akong kawawa, kung hindi impormasyon at para yung ibang magulang maging aware.
yung pong mga anak natin, o apo, o kaanak, yung pong pagkakasakit hindi lamang sa ano, kumisan, sa environment, akala natin okay na okay. Kasi, siniguro, at alam talaga pati mga kapatid ko, may nakakagat dyan, lamok, hindi napansin, infected yon. Tapos, hindi dahil yun eh, dengue. Kumbaga, tapos yung kasama na dyan yung mga kung ano-anong mga siguro may nakain siya o may nangyaring hindi maganda o yung temperatura, parang ganun. Kumbaga, ang inagaano namin ngayon, yung bata, unti-unti, dahil nagkaroon na ng virus sa katawan, sa halip na malabanan niya dahil hindi naman dengue fever yon, kumbaga binubugbog na siya, tinitira yung internals niya, tapos yung brain nga yung tinira. Kasi ang alam ko, energetic, opo ko, malakas, athletic, iginupo rin siya, tapos brain yung ano, di ba? Hi Lisa. Si Sweetie. Sabi ko nga, meron na akong PWD mga apo at anak. Nung unang araw na malaman ko yun, nakaano lang ako. Wala lang. Pero sabi ko nga, the show must go on. Kahit ano, gagawin mo yung talagang regular mong ginagawa kasi kailangan. Sa totoo lang, umaasa ako na may mararating yung vlog ko. Unang-una sabi ko nga, totoong-totoo ako. And I'm giving informations na totoo. I'm sharing my life, my stories, kasi totoo. Sinong lola ang hindi maghahangad na kumita para sa pamilya? Ako yun. All my life, nagtatrabaho ako. Wala ngayon to, hanggang ngayon. Buong buhay ko lumalaban ako. Kahit hirap na ako, minsan hindi ako tayo kadumadahin. Kasi sabi ko nga, panghihinaan ako ng loob. Pag dumahing ako sa mga anak ko, panghihinaan ba ng loob? Pero hindi, dumadahin pa rin ako. Ito yung latest sa buhay namin. Ng mga apo ko, ng mga anak ko, ng buhay ko. Nung sinabi ng apo ko na, Mami, okay na ako, Mami. Uuwi na ako. Magaling na ako, Mami. Parang, sabi ko nga, yung konting sigla ng apo ko, tapos eto, matamlay na naman ulit. Ganun eh. Sisigla siya, matamlay ulit. Okay na ako eh. Tapos yung araw-araw na makikinig ka, masakit yung balita, o masaya, o hindi masakit. Pero yung sinabi na nagbawasan ng gamot, pagkatapos, nung narinig ko yung iba na yung boses ng apo ko, okay na po ako. Ang hinihintay ko lang, yung mula sa ICU, kailan siya ililipat doon sa regular room. Kasi alam na alam ko, brain, yung utak ang kumukontrol sa atin. Pag utak na yung apektado, utak na yung may problema, merong epektong hindi maganda. Hi, Aikal Santos. Hindi po kaya dahil sa vaccine cause ng pamamaga po ng utak? Hindi. Nung bago yan, alas siyang naging vaccine eh. Ewan ko, pero yung sinasabi mong vaccine, yun sa COVID vaccine, di ba? Oo, hindi ko alam kasi sabi nila noon, yung iba ayaw magpa-inject hanggang ngayon eh.
hindi sila nagpabaksin tungkol sa COVID. Kasi sabi nila, bla bla, ganito, ganyan. Hindi ko alam, Aikal. Kasi tayo, pagkatakot tayo, sumusunod tayo sa flow, di ba? Pag sinabing, oh, mamamatay ka pag hindi ka ano, ayaw mo mamatay, susunod ka, di ba? Oh, hindi ko alam, Aikal. I pray for all the doctors and medicines given to him that will make him well, and that God will be in control of everything. Thank you, Marisa. Just hold on, my friend. Oh. This is, ano, kaya po. Tapos sabi ng manuga ko, Mami, nagte-text po yung, nagme-message po yung mga kakalase ni Soiti na kasi nakikita niya cellphone ng bata. Sumasagot ka. Basta huwag ka muna magkwento. Kasi, ala eh, ako, sabi ko nga, kung hindi umuokay, hindi naman ako maglalive, hindi ako magbablog, hindi ko muna sasabihin kasi, alam niyo yun, yung feeling ko na, ano yung pangungunahan ko ba yung sitwasyon, pero nung kahit papano meron ng magandang improvement, okay na ako eh. Kaya ito, meron na akong lakas ng loob na magsalita. Pero nung nakaraang mga araw, wala talaga. Pero sabi ko nga, the show must go on. Naglalagay ako ng reels. Kasi mini-message ako lagi eh. O, bumababa, ganito. May report ako eh. Merong ano sa akin. May mga message sa akin na, o bumababa yun. Ano mo, ganito, ganyan. Dapat maglagay ka, ganun eh. Gusto ko ma-maintain. Hoping na someday makikita ni Meta. Diba? No, parang ganun. Kasi additional. Diba ganun? Diba ganun? Di ka na nasanay, Jeng. Buong buhay ko ganito. Di na ako nasanay. Nakakainis lang ako kung dalasan. Kasi sabi ko nga, di ka na nasanay, Jeng. Lagi kang umiiyak. Ang arte-arte mo, di ba? Kung kaartehan man po yung maging totoo, kung kaartehan man po yung ginagawa ko, pasensya na kayo. Pero sabi ko nga, kahit ano mangyari, kahit buhay ko, ibibigay ko para sa mga anak ko tapo. Kaya kumisan, pagka yung mga tao, hindi pinapansin yung mga apo ko, yung mga anak ko, lalo si John Marco, nagagalit ako, umiyak ako. Kasi sabi ko nga, kukunti kami. Ikaw na lang sana yung dagdag man lang sa magmamahal sa pamilya ko, pero wala ka na, wala ka, nasan ka, parang gano'n. So yun po, hindi ko alam kung ano uli istorya, kung ano uli nangyayari sa apo ko nga ngayon, kasi nag-text lang eh, kasi andito ako sa trabaho. So, update ko na lang po kayo kung ano pa yung magiging ano, kasi sabi ko nga, may mga pangyayari hindi maiiwasan. May mga bagay na hindi natin gustong mangyari, pero nangyayari at tumadating. Ang tangay lang nating magagawa, magdasal. Sabi ko sa manugang ko, sabi niya, lakasan mo loob mo, lakasan mo loob mo. Wag yan na sabihin mo, magpray ka. Walang tayong kaya. Walang mangyayari sa atin, basta prayer lang. Prayer lang. Kaya yun ang sasabi ng manugang ko, Oti, dasal lang, dasal ho. Tapos sabi ko sa apo ko, bago ako mag-end, sabi ko, apo, kanta ka ng praise song, ano ba'y kanta mong alam na sa church, sabi niya, Mami, wala. Bakit? Kasi nag-aalaga ako kay Jayden. Doon ako natawa. Binabantayan ko si Jayden eh, sabi niya, kaya wala ko alam na praise song, sabi niya, o sige, sabi ko, o diba, meron na namang adjustment, hindi ba, na dapat gawin. Kasi ang likot ng bunso eh, malikot. Salute po ako sa iyo, Ma'am Jeng. Please don't, thank you, baby. Thank you. Sige po. Salamat po for joining. Thank you for the prayers at saka sa mga concern. Ang hirap. Oo, walang imposible kay God. Oo, wala talaga. Sige po. After nito, magtatrabaho uli ako kasi the show must go on. Hindi pwede na lahat ay mauupo. Hindi pwede lahat ay magluluto.
kailangan merong maghanap ng ingredients para sa pagluluto. Yun lang po yung masasabi ko. Kailangan merong tayong gawin dahil meron tayong mga kanya-kanyang obligasyon at meron tayong mga kanya-kanyang papel na gagampanan at ginagampanan para sa lahat. Salamat po.